naman sa lead. Puso ng Taytay Rizal, isang pangalan ang tinatawag. AC Works TV! Palit na lahat. Yes po. Tapos sir, Yung compressor bago. O ano? yung ano sir? Compressor mo bago. Bali, luma yan sir, pero pinacheck ko na po, wala namang Wala leak. namang leak. Tapos palit na din yung mga pulley sir. Oo. Tapos sir, talagang hindi talaga mapa-automatic eh. Pero malamig. Sa lamig walang problema. Yes sir, malamig naman po. Wala lang talaga sir kayang makapagpa-automatic. Tapos sir, bali ang nangyari kasi ito sir, bali pangatlo na po kayong gagawa. Oo. Yung una po pinamanual, kaso nabasa ko sir sa ano, na mas maganda daw stock talaga. Mas maganda yung stock. So nung na manual, nag-automatic naman. Ano sir, hindi, ano din, kumbaga parang hindi siya sir yung tuloy-tuloy talaga eh. Hindi katulad ng dati talaga sir. Na nag-automatic. Yes sir. Tapos nung pinabili ako sir ng thermistor, sinalpap, doon na yun sir sa pangalawa. Sa pangalawa, Wala pa din po. wala pa rin. Tapos talagang hopeless na ako, nagtingin na ako sa YouTube, tapos buti nakita ko kayo sir. Kasi yung sa ginawa niya yata last year na Reyna, ayaw din sir mag-automatic nun, di ba? Sakit Isang nila yun. dalawang matanda. Oo. So, Yun, sir, tapos yun. sir, pabukas sa circle, sir. Tingnan natin. So mga boss, ito, tingnan natin kung ano magagawa dito sa unit ni sir, ano? Ayun. So, hindi pa rin nag-automatic daw, ano? Tingnan natin kung bakit hindi nag-automatic. Ito na yung lamig niya, sir? O mas lalamig pa yan? Mas lalamig pa po. Sige, antayin natin. Ilang taon na to, sir? Sir? Ilang taon na to? Bali, nabili ko lang to sir ng second hand eh. Kaso, okay naman po siya nung mga unang gamit ko. Bali, simula lang sa nung parang kalaunan na wala na yung automatic yan, ng mga nagpalit-palit na ng nalinis na, tapos nagpalit-palit na sir ng mga pyesa, ganun. Doon nag-umpisa. Yes sir, yung sa pagpalit ng pulley, pinalitan na ng compressor oil. Dalawang beses na nga sir napalitan yung compressor oil nito eh. Kaso wala pa din makapagpa-automatic talaga. Tapos nabuti nakita ko sa YouTube. So, check Parang natin. may ginawa yata kay sir na parang device yata na nilagay niya. Yun. So, ito kasi kahit maglagay tayo ng ganon, kapag hindi natin makuha yung tamang setting ng lamig, hindi siya mag-automatic. Okay. So, ang gagawin dito, titingnan natin yung una-una yung lamig, kung talagang pag nilagay natin yun, talagang masisensor niya para mag-automatic. Sige sir, ayun na lang po bahala. Tapos, Talagang wala na po talagang makaano sir eh. Wala na makagawa sir eh. sige sir, sige. Sana matsambahan natin, ano. Sige po. So, ito mga boss, check muna natin. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin dito. Okay, update ko kayo mamaya. Yeah mga boss, so balik na tayo dito sa ano, kita nyo na nasolve natin problema na sir. Bumili si sir ng thermistor na brand new. So hindi ako sure kung original or replacement lang to. Saan mo nabili ito sir? Lazada lang? Sa Shopee sir, Sa Shopee. po. So hindi pa rin nag-automatic mga boss. Ayun, automatic na siya. So ang problema kasi ni sir dito, automatic lang, no? So ang dami ng pinalitan. Poly assembly, condenser, palit condenser sir, Yes po. expansion valve magpalit, flashing sa system. So halos lahat ng mga boss nagawa. At ito pang isa, binaypass na nga yung sa heater dito, ayun oh, nakabypass na, no? Yan. So dahil lang doon sa automatic. So naglagay na rin sila ng manual thermostat mga boss. Ganun pa rin, hindi pa rin nag-automatic. So napilitan si sir na bumili ng ganito, no? Ngayon, from Taytay, pumunta pa tayo dito ng GMA Cavite para masolve natin yung problema ni sir. Ilang buwan mo ng problema to sir? Mga months sir, matagal-tagal po, mga 4 months po to 5 months. Tagal na rin, ano? So, ito mga boss, ito kami nakaparking, ano? So, hindi ito pinatakbo. Ang ginawa ko, kinuha ko yung original ni sir na ganito. Binalik ko, tapos naglagay ako ng thermostat ganito. So ganito rin daw yung ginamit sa kay sir, pero sabi ko mali kasi ng connection, so kaya hindi nag-automatic. Ngayon mga boss, tanghaling tapat po yan, nag-automatic. Ito ang reading. So
dahil sa automatic malaki na ang gastos ni sir kasi ang dami ng pinagpapalitan na hindi naman dapat pinapalitan, ano. Hyundai Ion po ito, 2013 o 14? 17 po. 17. 2017 model mga boss, ano. So medyo modelo pa talaga, pero dahil nga sa maling diagnose napagastos si sir ng malaki. So okay sana gumastos ng malaki kung talagang karapat dapat naman gastusan para mag-automatic. So kita nyo mga boss na ang ganda ng automatic. So dito sa loob gusto ko lang ipasilip sa inyo kung anong setup po dito. So, okay, ayan lang siya, oh. Yan lang yan. So kita nyo yung wire na yan. Ayan. Yan. So lumagitik, no. Mamaya itatago pa natin yung mga boss, baka sabihin nyo kasi na nandyan lang yan, masisipa yan. Itatago pa natin, iangat natin yan. Ang importante na solve natin yung gusto ni sir na automatic, no, na kahit tanghaling tapat mag-automatic. So ito tanghaling tapat ito. Anong oras na boss? Alas 12 na? 1 po. 1 o'clock. So saktong-sakto mga boss sa kainitan. So okay na tong unit ni sir. Update na lang tayo ni sir kapag may problema pa. Hyundai Ion po 2017 model. So huwag tayo basta-basta magpapalit ng pyesa na hindi naman talaga karapat-dapat na papalitan. Lalong-lalo katulad dito mga boss na ang problema ay automatic lang. Wala namang problema sa lamig. Nandun yung lamig, automatic lang po talaga ang gusto ni sir na mag-automatic sa tamang lamig, no. So problema, marami nang napalitan, hindi pa rin napalit nag-automatic. So yun lang, ayun, no. Automatic na naman. So update ko kayo mamaya, balik ko muna lahat.